Kasabay ng pag-uwi ni Lolo Ruben ay siya namang mabilis ang pag-alis nito sa merkado. Kahit anong gawing pagpaparamdam sa kanya noon ng nilalang, hindi na niya ito ninais pang lingunin. May mga naririnig din siya noong may hinang pag-uusap sa lugar na pinaparatangan siyang nababaliw dahil sa kanyang mga ipinakitang asal. Nang makabalik na si Lolo Ruben sa dating tahanan ni Maestro Inko, agad naman siyang naghanda ng kanyang pananghalian. Habang siya ay kumakain, maigi naman niyang pinag-aralan ang kanyang mga gagawin sa pagsapit ng takip silim. Bagaman siya ay kumakain ng pananghalian ng mga oras na yon, patuloy namang naghahanap ang kanyang berdugo sa lugar na maaaring pinagpupugaran ng mga demonyong kanyang pinagbantaan. Sa pagsapit ng dapit hapon, dahan-dahan ang umusad si Lolo Ruben patungo sa merkado. Sa muli niyang pagbalik sa lugar na yon, napansin niyang sarado na ang tindahan ng mga panauhing kanyang nakaalitan. Matapos niyang masilayang walang tao sa merkado, agad din naman siyang naglakad patungo sa sentro ng bangon. Ben, natagpuan na ng berdugo ang pugad ng mga aswang na pinapahanap mo. Ano na ang gagawin natin? Wika ng maharlikang engkanto paglitaw nito sa tabi ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagbigay niya ng detalyadong impormasyon ng tahanang kinaroroonan ng mga aswang. Nang malaman nito ni Lolo Ruben, agad naman niyang binagtas ang daan patungo sa pamamahay ng mga ito. Dala-dala niya noon ang kanyang latigo na nakakubli lamang sa kanyang bewang. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Lolo Ruben ang bahay ng mga nilalang na kanyang pinagbantaan. Nasipat niya ang mga itong kasalukuyang nagluluto sa kanilang bakuran gamit-gamit ang isang kawaling sinlaki ng balde. Halos lantaran ang pagtadtad ng mga ito ng karne ng tao na siyang labis namang nagpainit sa ulo ni Lolo Ruben. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman niyang iwinasiwas sa lupa ang kanyang latigo at kasabay nito ang paglitaw ng maharlikang engkanto at ang gabay na nangangalaga sa krus ng batis. Mabilisan ding naglaho ang nilalang na yon sa kadahilanang sumapi ito sa katawang lupa ni Lolo Ruben. Matapos ang mga pangyayari, kitang-kita ng maharlikang engkanto ang pagliyab ng kanyang mga mata nang sa hindi malamang dahilan. Naramdaman din ng hari ng mga engkanto ang pagbigat ng kanyang latigo at ang pagningas na parabang yon ang presensya nito. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilis na namang nakita ng mga aswang ang dahan-dahang paglapit ni Lolo Ruben. Nakasayad ang latigo nito sa lupa at tila ba wala itong panahon upang makipag-usap ng mapayapa. Sa paglapit ni Lolo Ruben sa bakuran ng mga aswang, agad naman siyang sinalubong ng iilang kalalakihan habang patuloy na nag-aangil. Talagang hindi mo kami titigilan, ano? Ano bang nais mo? May pinapatunayan ka ba? Tanong ng isa sa mga aswang. Nang marinig ito ni Lolo Ruben, agad naman niyang ipinaramdam sa mga nilalang na yon ang kanyang pambihirang presensya na bumabalot sa kanyang katawan. Lumitaw na dinoon ang kanyang nangangalit na baluti na siyang labis namang ikinagulat ng mga aswang. Sa puntong nasipat nilang ibang-iba na ang kaanyuan nito, mabilisan naman silang nagsipasok sa kubo habang patuloy na tinatawag ang pangalan ng kanilang pinuno. Nang tuluyan ng makapasok ang mga nilalang na yon, maigi namang naghintay si Lolo Ruben sa tapat ng bakuran nito. Hindi naman siya noon nag-aalala na baka may makakita sa kanilang ibang tao sa lugar, gawa ng medyo hiwalay na ang bahay nito sa mga tahanang nasa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Lolo Ruben
Nang masipat niya ang pagsilabasan ng halos hindi mabilang na mga aswang. Kasabay ng paglabas nito ay siya namang pagtipo nila sa kanyang kinaroroonan na para bang nais siya nitong pagtulungan. Matapos niyang masilayan ang mga nilalang na yon, bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ang pinuno ng mga aswang na kasalukuyang namumugad sa lugar. Sino ka ba? At bakit mo kami ginugulo? May nagawa ba kaming masama sa'yo? Wika ng isang matandang lalaki. Matapos itong marinig ni Lolo Ruben, bigla naman itong inilibot ang kanyang paningin sa buong paligid habang sumasagot ng, "Ako ang dapat magtanong sa inyo niyan, mga Ginoo. Bakit kayo dito namumugaran sa dating tahanan ng aking maestro?" Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagwasiwas ng kanyang latigo upang maipakita sa mga aswang na hindi siya natatakot sa bilang ng mga ito. Itinarak niya dinoon ang kanyang punyal sa lupa nang sa gayoy magawa niyang ubusin ang pasensya ng mga aswang. Dahil sa kanyang ginawa, panay naman ang pag-angil ng halos 10 aswang na pumalibot sa kanyang kinatatayuan. Dahan-dahan na ding nag-uusal ang mga ito hanggang sa dumating ang puntong nararamdaman na ni Lolo Ruben ang pagbalot ng kadiliman sa buong paligid. Nananatiling kampante lamang siya noong mga oras na yon. Sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na meron siyang mga kasanggang magagawa niyang tawagin anumang oras niya gustuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapagpalit ng kaanyuan ng mga aswang at kasabay nito ang paghaplos sa kanya ng isang napakalamig na hangin na kung saan ito ay nababalot ng napakabahong amoy. Hindi naman ito ininda ni Lolo Ruben sa kadahilanang marami na siyang pinagdaanan ng mga nilalang na meron ding napakabahong amoy sa katawan. Nang tuluyan ng maglaho ang amoy na yon, agad naman niyang tinawag ang kanyang mga kasangga upang makipag-isa sa kanya sa digmaan. Paglitaw ng maharlikang engkanto at ng berdugo, agad naman ipinaramdam ni Lolo Ruben ang kanilang pinagsanib na lakas ng gabay ng krus ng batis. Pagsilay ng pinuno ng mga aswang sa kanyang mga mata, maging ito man, hindi maiwasang makaramdam ng labis na pagkabahala. Mabilisan dinoong nagsipulasan ang mga aswang na pumalibot sa kanya dahil sa paglitaw ng mga nilalang na hindi pamilyar sa kanila. Nang masipat ni Lolo Ruben ang akmang pagtakas ng pinuno ng mga aswang, kisap mata naman niya itong nilapitan at mabilisang hinawakan sa leeg. Paghawak ni Lolo Ruben sa leeg ng nilalang, wala na itong nagawa kung hindi ang magsisisigaw dahil sa pinaghalong gulat at takot. Dagdag kalbaryo dinoon sa nilalang ang pagkasunog ng kanyang leeg dahil sa tangan-tangang napakalakas na puder ni Lolo Ruben. Mukhang hindi nyo ata kinikilala ang inyong kalaban. Nakakaawa kayo. Hindi nyo man lang nahulaan na ako ang kaisa-isang disipulo ni Maestro Inko. Wika ni Lolo Ruben. Matapos itong marinig ng nilalang, halos hindi ito gaanong nakapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Kilalang kilala ng mga ito si Maestro Inko sa kadahilanang ito lang naman ang nagbigay ng takot sa lahat ng mga aswang na naninirahan sa Masbate noong kapanahunan niya. Meron ngang bali-balita noon ng mga matatanda na isa umanong galyon na punong-puno ng mga aswang ang lumikas sa ibang lupain para lamang iwasan ang taong nangangalaga sa krus ng batis. Kilala ng mga aswang si Maestro Inko bilang isang malupit na antingero pagdating sa kanilang uri. Ni minsan umano sa buhay nito, wala yung pinapalagpas na mga aswang na merong natitirang buhay sa kanyang mga kamay.
Iniiwasan din yon ng mga mambabarang sa buong lupain, kahit ang iilan sa mga ito ay nagtataglay ng kaisang demonyo. Dahil sa mga katagang inilahad noon ni Lolo Ruben, tila ba naging pipe ang pinuno ng mga aswang sa kanyang mga narinig. Maya-maya pa, muli na namang inulit ni Lolo Ruben ang kanyang sinabi na siya namang nagdulot sa pinuno ng mga aswang na magmakaawa. Animoy hindi ito nagdalawang isip na gawin ang bagay na yon, sa kabila ng kanyang mga kauring nagmamasid sa buong paligid. Halos ang lahat ng aswang noon na nagsisipulasan ay biglang natigilan dahil sa narinig nila ang kanilang pinuno na halos magkandamatay-matay na sa kakaiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong binitawan ni Lolo Ruben upang ipakita sa nilalang ang kanyang kahihiyang ginawa sa kanyang uri. Sa pagsilay ng pinuno ng mga aswang sa dulong parte ng kanilang kubo, kitang-kita niya ang labis na pagkagalit sa kanya ng mga aswang na minsan niyang pinamahalaan. Halos nag-aangil ang bawat isa sa mga ito sa tuwing nagagawa niya itong matitigan. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala nang nagawa ang matanda kung hindi ang bumawi sa pamamagitan ng paghamon ng duelo kay Lolo Ruben. Hindi naman niya inurungan ang hamon nito sa kadahilanang yon ng pagkakataon na kanyang pinakahinihintay. Upang masiguro niyang walang makakatakas sa mga alipores nito, napagpasyahan niyang utusan ng kanyang kasanggang maharlikang engkanto at ang alaga nitong berdugo. Nang matanggap na ng kanyang mga kasangga ang kanyang ipinag-uutos, mabilis namang naglaho ang mga ito upang sugurin ang iilan sa mga aswang na patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Matapos maglaho ang kanyang mga kasangga sa kanyang tabi, agad naman niyang tinitigan ang pinuno ng mga aswang ng napakaseryoso. Kitang-kita niya sa nilalang na yon ang labis na pagkabahala na parabang wala na itong kakayahan upang lumaban. Ano pa ang hinihintay mo, demonyo? Sumugod ka na. Bibigyan kita ng isang pagkakataon para manalo. Kapag nagawa mo akong mapaslang sa una mong pag-atake, panalo ka. Pero kapag nagmintis ka, katapusan mo na. Wika ni Lolo Ruben. Nang marinig ito ng aswang, tanging pag-angil lang naman ang nagawa nito habang patuloy siyang tinititigan. Upang mapatunayan ni Lolo Ruben na totoo ang kanyang mga sinabi, pinili niyang bitawan ang kanyang latigo bilang hudyat sa aswang na wala siyang magiging laban sa pagsugod nito. Ilang minuto pa ang lumipas, wala nang pagpipilian ang demonyo kung hindi ang sumang-ayon sa kagustuhan ng antingero. Sa isip-isip nito, hindi rin naman siya mabubuhay kung sakali mang piliin niyang tumakas at tumakbo sa nagaganap na duelo. Sa pagpapatuloy ng pag-iisip nito ng kanyang gagawin, doon na niya napagpasyahan na magbago ng kanyang kaanyuan. Binigkas na din niya noon ang kanyang malalakas na pag-usal nang sa gayoy masiguro niya ang kamatayan ng binatang naghahamon sa kanya. Matapos maihanda ng aswang ang kanyang armas, mabilisan naman niyang sinugod si Lolo Ruben ng buong lakas at tapang. Paglapit niya sa kinatatayuan nito, agad naman niya itong inundaya ng saksak sa magkabilang dibdib sa pagbabakasakaling magagawa niyang mapatay si Lolo Ruben sa ganoong uri ng pag-atake. Subalit paglapat ng matatalas na kuko ng nilalang sa dibdib ni Lolo Ruben, laking gulat na lamang nito nang masipat niya ang mabilisang pagkatunaw ng kanyang matatalas na mga kuko. Sa puntong yon, tanging pagngisi na lamang ang nagawa ni Lolo Ruben habang mabilisan siya nitong hinahawakan sa kanyang leeg. Matapos niya itong gawin, mabilisan naman niyang ibinalibag sa lupa ng buong lakas ang aswang
na halos ikawala na ng wisyo nito. Kitang-kita rin noon ni Lolo Ruben ang pagbulwak ng napakaitim nitong dugo habang dahan-dahan itong tumatayo sa kanyang kinalagpakan. Matapos niyang masilayan ang pagtayo ng aswang, agad naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na muling undayan ng isang napakalakas na pagsapak sa tiyan nito. Pagtama ng kamao ni Lolo Ruben sa nilalang, halos kumawala na ang diwa nito dahil sa tindi ng kanyang ginawang pag-atake. Matapos niyang mabawi ang kanyang kamao, agad namang napaluhod ang aswang sa kanyang harapan habang nagwiwika ng, "Tapusin mo na ako. Doon lang din naman magwawakas ang duelong ito. Nakakapanlumo lang na sa nilayo-layo ng nilakbay ko. Masyado pa pala akong mahina para tumapat sa disipulo ni Inko." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagyuko ng kanyang ulo upang ipakita kay Lolo Ruben ang kanyang pagsuko. Huwag kang mag-alala. Sabay-sabay kayong mawawala. Tumingin ka sa iyong paligid. Kinakatay na ng berdugo ang lahat ng uri mo. Magpahinga na kayo. Marami na kayong nagawang kasamaan sa mundong ito. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nitong makapagsalita, agad namang iniikot ng aswang ang kanyang paningin upang tingnan ang kanyang mga kasama sa kahuli-hulihang pagkakataon. Pagsilay niya sa dulong parte ng kanilang kubo, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang berdugo na abalang-abala sa pagpuputol ng ulo ng kanyang mga kasama. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi niya maiwasang magwala sa lugar na kanyang niluluhuran. Bagamat wala ng lakas ang nilalang, nagpupumilit pa rin itong tumayo upang magawa niyang maipaghigante ang kanyang mga kasama. "Mga demonyo kayo! Wala kayong awa! Sobra pa kayo sa amin kung magpahirap! Isinusumpa ko kayo. Darating ang araw, makakahanap din kayo ng mga demonyong magpapahirap sa inyo!" Wika ng aswang. Nang marinig ni Lolo Ruben ang sinabi nito, agad naman niyang nilapitan ang nilalang at hinawakan sa ulo. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niyang kinaladkad ang nilalang patungo sa ilalim ng papag ng kanilang kubong pinagtitirhan. Nang marating na nila ang lugar na yon, agad namang ipinakita sa kanya ni Lolo Ruben ang mga bangkay ng inosenteng taong kanilang kinatay. Hindi ba't karumal-dumal din ang ginawa niyo sa kanila? Bakit? Meron ba kayong pinakitang awa sa lahat ng inyong nabiktima? Sumagot ka! Wika ni Lolo Ruben habang ipinapakita niya ang mga kalansay na nakahimlay sa ilalim ng papag ng mga ito. Matapos itong masilayan ng nilalang, halos hindi naman ito nagawang makapagsalita sa kadahilan ng alam niyang nasa tama ang pangangatwiran ng disipulo ni Maestro Inko. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong kumalma at kasabay nito ang muli niyang pagmamakaawa kay Lolo Ruben na tapusin na ang kanyang buhay. Panalo na kayo. Tinatanggap ko ng hanggang dito na lamang ang buhay ng aming pangkat. Sige na, iho. Tapusin mo na ako. Sana sa pagkawala ko, magsilbi itong kabayaran sa lahat ng mga kasalanan ko. Wika ng aswang. Walang kabayaran ang pagpaslang ninyo sa mga inosenteng tao. Magkita-kita kayo doon sa impyerno! Sagot naman dito ni Lolo Ruben. Matapos niyang makapagwika, agad naman niyang kinaladkad ang nilalang patungo sa kinaroroonan ng berdugo. Nang makalapit na siya sa kanyang mga kasangga, agad naman niyang iniabot ang aswang
upang magawa na itong maputulan ng ulo. Paghawak ng berdugo sa nilalang na yon, dali-dali naman niya itong pinahiga sa isang patay na puno nang sa gayoy magawa na niyang masimula ng proseso ng pagpaparusa sa nilalang. Pagkahigang pagkahiga nito, mabilisan namang kumalas ang kanyang ulo sa kanyang mismong katawan bago pa niya ito malaman. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilisan naman nilang isinilid sa kubo ang mga bangkay nito upang sunugin. Ilang minuto lang ang lumipas, tuluyan na nga nilang sinilaba ng kubo upang tapusin na at kalimutan ang mga masasalimuot na kaganapan sa lugar na yon. Ben, mukhang nagkakasundo ata kayo ng gabay ng krus. Palagay mo, matutulungan kaya niyan tayo sa mga susunod pa nating laban? Tanong ng maharlikang engkanto habang patuloy nilang pinagmamasdan ang natutupok na kubo. Hindi ko rin alam, kaibigan. Walang makapagsasabi kung hanggang saan lang ang tulong na maibibigay niya sa atin. Ang mahalaga sa ngayon, nandito siya sa ating tabi, handang lumaban at magbigay ng tulong. Sagot naman ni Lolo Ruben. Ayon kay Lolo Ruben, na magmula noong nagkaisa sila ng nilalang, hindi niya ito nagawang makausap. Marami siya noong sinubukang paraan para makipag-ugnayan dito, subalit bigo siyang maisakatuparan nito. Sa paglipas pa ng araw na kasama niya ang gabay ng krus ng batis, doon niya napagtanto na hindi basta-bastang nakikipag-ugnayan ang nilalang na yon sa kahit anong likhang hindi nagtatangan ng kanyang agimat na pinapangalagaan. Inaasahan din noon ni Lolo Ruben na hindi rin magtatagal sa kanya ang minsang naging gabay ng kanyang maestro. Matapos ang kanilang maiksing pag-uusap, napagpasyahan na ni Lolo Ruben na bumalik na sa dati nilang tinitirhan. Habang nasa kalagitnaan siya noon ng paglalakad, doon niya napagtanto na tatapusin na muna niya ang lahat ng kanyang responsibilidad doon sa bangon bago siya tuluyang bumalik sa baryo ng kanyang mga kaibigan. Nararamdaman niya kasi noon na para bang merong isang bagay ang kanyang kinakailangang matapos sa lugar na yon. Bagamat hindi niya matukoy ang bagay na kinakailangan niyang gawin, patuloy pa rin siyang naniniwala sa kanyang damdamin. Nang marating na ni Lolo Ruben ang dating kubo ni Maestro Inko, agad naman siyang dumiretso sa kanyang higaan upang matulog. Kinakailangan niya kasing maaga magising kinabukasan dahil may mga gawain siya doong naiwan. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, halos walang naging pahinga si Lolo Ruben dahil sa kanyang ginagawang pag-aayos ng tahanan ni Maestro Inko. Pinilit niyang ibalik sa dati ang lugar na yon nang sa gayoy kahit papaano magawa niyang mapanatili ang mga alaalang naiwan doon ng kanyang maestro. Pinalitan din ni Lolo Ruben ang bubong nito upang hindi gaanong tumulo ang tubig ulan sa papag ng bahay. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, tuluyan na ngang natapos ni Lolo Ruben ang lahat ng kanyang mga gawaing naisip. Kahit pagod na pagod siya noon, hindi naman ito ininda ng kanyang katawan dahil sa nakita niya ang bunga ng kanyang paghihirap. Habang nasa kasagsagan ng pamamahinga noon si Lolo Ruben, bigla na lamang siyang napabalikwas nang maramdaman niyang merong isang tao ang tumabi sa kanyang kinahihigaan. Pagsilay niya sa panauhing yon, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang dating kumpare ng kanyang maestro. Dali-dali siya noong umupo sa kanyang kinahihigaan nang sa gayoy maipakita niya ang kanyang paggalang sa panauhing yon. Kumusta po kayo, Manong? Nagmamadaling tanong ni Lolo Ruben. Matapos niyang tanungin ang panauhin, agad naman niyang napansin ang kakaibang karamdaman nitong taglay. Halos hindi na siya nito naaalala at tila ba ang tanging naaalala na lamang nito
ay ang bahay ng dati niyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang tinig ng isang binata na nagkukubli sa ilalim ng papag. "Hindi niyo na ho makakausap yan! Baliw na yan si Tatang!" Wika ng binata. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpakita nito kay Lolo Ruben upang magawa nilang makapag-usap ng maayos. Ayon sa binata, na magmula noong mamatay si Maestro Inko, tuluyan na ding nawala ang wisyo nito. Hindi umano nakayanan ng lalaking yon ang pagkawala ng kanyang kumparing tiningala niya ng husto. Dagdag pa nito na kahit hindi nagkikita ang kanyang tiyuhin at si Maestro Inko, nananatiling buo ang kanilang pagkakaibigan. Alam din ng kanyang tiyuhin ang tungkol sa tanga nitong krus ng batis na siyang naging sanhi ng kanilang pag-iwas sa bawat isa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang napahanga si Lolo Ruben sa yumao niyang maestro. Hindi din niya noong maiwasang malungkot para sa sinapit ng kumpare nito na naging tapat lamang sa kanilang pagkakaibigan. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang nilisan ng binata ang lugar na kanyang pinagpapahingahan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, napagpasyahan naman niyang mag-ikot sa baryo upang maghanap ng mga nilalang. Sa isip-isip niya noon, kinakailangan niyang malinis ang lugar na yon bago matapos ang kanyang 1 linggong palugit. Habang siya ay naglalakad sa kalagitnaan ng baryo, napansin niyang wala gaanong mga nilalang ang umaaligid sa mga bahay-bahay. Nang mapagtanto niyang wala namang mga demonyong gumagala sa lugar na yon, napagpasyahan na niyang bumalik sa dati nilang tahanan. Okay, hindi na natin patatagalin kasi maski ako na-excite eh. Parang sa finale, doon na sila magkakatapat nung napakagaling na manlalason. Kasi isipin ninyo, yung manlalason na yun may mga gabay din na hari. Kaya talagang bakbakan to. Pahintay na lang ako sa finale. Salamat.